yun, dito kami sa ano, sa Maygay sa ano, Binangonan. Kasama ko si Rovick. Punta kami ng ano ngayon, ng Ithan-Kalinawan. Wala pa yung kasama namin, area namin. So yun. Shoutout sa ano, sa Team Usad at sa Team Fast. Yun, intro. Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle, to the top, here I Ano kayo si ano, Byaheng Bisekleta. 2,000 years later. Lakas nyo. Oh, lakas oh. Grabe lakas oh. Sana oh. Ano, kumusta? Ayan na, kasama natin. Nakapagpahinga na sila. Ito kami sa ano, sa lumang arko ng ano. Ang tao dito. Kasama ko na sila oh. Kasama kong pogi oh. Ayos. Kumusta ang ano? Kahon. Bihira ka, wala akong practice dito. Mukha agad ako dinala. Yun din oh, sa isang din yun oh. Ilang araw tayong walang padyak eh. Di po ito, meron pang isa. Mas mataas dito. Oh, tinga pa lang daw to. Wala pa dito talaga yung ano. Baga patikim pa lang to. Tara. So makikita natin dyan sa unahan mamaya. Pero dito pa lang, hinihingal na tayo. So puntahan nyo to. Kung gusto nyo i-challenge yung mga sarili nyo. Pero malapit lang to. Malapit Saka ako yung siya. ahon dyan, hindi naman ahon, yung patag naman talaga yun. Nagkukunwari lang tayo na medyo napapagod tayo. Pero makikita natin yun dyan sa unahan. Kung gaano kalupit yung ahon. Makikita natin. Tara. So ito yung gulong na ano, nila na yung front niya doon sa video niya. Nilagyan niya ng mga damo para makauwi sa bahay nila. Panoorin niyo yung video niya na yun, na umuwi siya na ang laman ng gulong niya, mga damo kasi na flat. Panoorin niyo sa vlog niya. Kaya pala maganda mga montage niya kasi yun, ang tiyaga niya kumuha ng ano eh, ng video eh. O, tingnan niyo. Ganito siya mag-montage. Stick talaga oh. Kaya idol ko to eh. Tapos niloloko na naman tayo na itong nag-edit na yan eh. Arbalodi. Nasa fishport. Yan si Rovick. Tinakinakaban na daw siya kasi yung ganyan yung ahon niya. Ang taas oh. Yun, sobrang tarik. Kaya mo kaya yun, Vic? Subukan. Hindi kinaya lakad. So, ano pa si ano? Byaheng Bisekleta. Ano siya, gumagawa ng mga montage ng mga magaling. So yun. Habang nag-montage si ano, Byaheng Bisekleta. Shoutout pala sa ano, sa Team Usad. Ano. Shoutout sa lahat ng ano, ng members. Tsaka sa Team Fast.
So yun, ito na kami sa Ithan. Ithan pala. Ithan. Yan. So yun, no? Na tayo sa revenge. Ang paghihiganti sa ahon na yan. Ang maraming taas talaga. Kayanin ko kaya ngayon. Grabe, nakita ko na naman. Parang nakatakot. Dami yung bakaw. Ang ganda. Sarap ng hangin. Oh. Yes, ano. Yung mga bakaw. Yun. May tumukod na nga. Yan si Master, oh. Ano, kaya? Yung ahunin natin. Dapat natulog na lang ako. Grabe, taas talaga, oh. Tingnan natin kung kaya. Pag hindi, di uwi. So, bago ako umakyat, shoutout kay Anthony. Sana hindi ka nakasama. Ang ganda ng lugar niyo. Yun. So yun si Rovick, nauna na siya. Kukunan ko muna siya kung paano siya umakyat. Ayun pala, tumukod na pala eh. Ano nangyari? Nangyari? Malas yung kadena ko. Kumalas na yung kadena niya. So yun. Tingnan niyo yung motor, oh. Una ka, Paps! So yun yung pader ng ano ng Ithan. Ewan ko lang kung kakapang ano yan, Resbakan yan. Malalaman natin mamaya. Punayin ko lang tong mga to. Kunin ko sila ng video kung paano makyat. Kaya naman siguro nila eh. Mga malakas naman tong mga to eh. Baba ka muna. Huwag kang belo. Ayan na po siya mga kapatid. May motor, may motor. Ayan na po, inaangat. Tukod pa rin siya. Umangat, sayang. Yoko na. Suko na po siya mga brother. Suko na po siya ngayon. Yan po, tulak. Tulak po. How's your experience? Yoko na, yoko na. How's your experience? Pangalawang beses na to. Wala.
Hindi kaya. Imusad, tara dito. Yoko na. Bumili tayo. So yun, bago ko ituloy yung edit na to, may special shoutout na si Rovick. Oh. Hello. So, salamat kaganina sa pagsama nila sa akin sa rides. Halos mag-isang buwan na rin akong tenga. Shoutout nga pala sa jowa ko si I love you, mahal na mahal kita. Peace. Sana all. So yun sa rutang ito, abangan nyo na lang yung upload ni Byaheng Bisekleta para malaman nyo kung saan yung ruta na yun. Yun, salamat sa panonood. Kung di ka pa nakapasubscribe, pinutin mo na yan. O ito sa sa Ithan, kasama ko si Byaheng Bisekleta. tsaka si Rovick. Yun, pauwi na kami, kaya salamat sa panonood. See you na lang sa next vlog. Salamat. Team Usad, shoutout sa inyo, tsaka Team Fast.